mo ko'y kanang mga viewers bitaw sa YouTube bitaw. Kung pwede ninyo i-views, pwede ra pod. Isip suportahan lasad ba? Isip kaila ka nako, kaila ko nimo ano ba? Di ba? Tara mo dito sa YouTube, subscribe mo dito, like, pwede rin sa mga comment, pwede sa mga shout out dito. Inig sunod vlog na ko, ako lang basahon. Naman na, nagpa-shout out si Juan. So, may hapon nyo guys, okay. Naghan ba kayo kasi kasuhon rin. So, mag-andam pa ko ang mga andam muna na ako na mga sininas kong anak kong asawa. Grabe, duhas na kadlaw dito, wag sila iligo taon. Ang isulob nila, sos. Muna nga, ako dyan manihoon ron niya. Kapos kung lakaw lagi ganang hapon kay ato kong PhilHealth. Ato kong SSS. Ato pa kong barangay. Kaya paglukat o indigene siguro to. Pero na nang indigene diha ugma ipasto na ko. May na lang gamay ra to ang gasto-gasto sa kuan ba. Mga tambal sa kuang bata. Talaga tagahibaw sa dagan sa panahon rin sad. May nagit ay kuan. Andam-andam ginagmay bahalag. Gamay ra gud at sinaan. Maka kuantag indigene sa barangay. So thank you yung tanan guys no. Manay ato update ron, may hapon ron, God bless natong tanan.